serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Philippine Standard Time. 1 minuto makalipas ang 4:00 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon po, narito ng pinakahuling balita sa oras na ito. Suspect sa pamamaril sa mag-ina sa Bakakay Albay, arestado na. May ulat si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Matagumpay na naaresto ng Bakakay Municipal Police Station sa isinagawang hot pursuit operation. 3:30 ng hapon sa kabundukang bahagi ng Barangay Pigkubuhan, Bakakay Albay. Nitong Lunes ang suspect sa pamamaril sa mag-ina sa Purok 1, Barangay Busdak, parehong bayan. Sa inilabas na impormasyon ng Bakakay Municipal Police Station, linggo ng barili ng naaresto ang mag-inang biktima na kinilalang sila Angie at Nelia Bas. Si Angie ay nagtamo ng tama ng bala sa kaliwang hita, habang si Nelia naman ay sa kanang hita. Batay sa paunang investigasyon ng Bakakay Municipal Police Station, nagkaroon ng mainit na alitan ng arestado at ang mga biktima dahil umano sa away sa lupa. Matapos ang insidente, agad namang tumakas ang suspect. Ang naaresto ay maharap sa kasong 2 counts ng frustrated murder na ngayon nakakulong na sa Bakakay Municipal Police Station. Para sa Bagong Pilipinas, Over Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Maraming salamat, Elver Arango. Sa sunod nating balita, full-scale manhunt ipinatupad ng PNP Bicol matapos ang brutal na pagpatay sa magkapatid sa Naga City. Naritong report ni Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Upang matiyak ang mabilis, masusi at walang kompromisong investigasyon para sa hustisya, ipinag-utos ng Philippine National Police o PNP Bicol ang pagpapatupad ng full-scale manhunt laban sa pangunahing suspect sa brutal na pagpaslang sa 2 babaeng magkapatid sa Naga City nitong December 7, 2025. Ayon sa ulat ng PNP Bicol, isang concerned citizen ang nakadiskubre sa katawan ng isang babae sa R Block Barangay Concepcion Grande, Naga City, pasado 6:30 ng umaga. Agad itong inireport sa mga otoridad dahilan upang rumespondi ang investigator on case at scene of the crime operatives. Natagpuan ang una sa mga biktima na may matinding sugat kabilang ang pagkaputol ng kanang braso at maramihang taga sa kaliwang braso at leeg. Kinilala siya bilang Claudine, 27 anyos, batay sa mga personal na gamit na nasa lugar. Sa parehong araw, bandang 1:00 ng hapon, nadiskubre naman ng Special Investigation Team ang pangalawang bangkay na nakabalot sa puti at asul na bedsheet at nakatali ng electrical wire sa Zone 1 Green Acres Subdivision, Barangay Concepcion Pequeña sa Naga City. Kinilala ang biktima sa alias May, 25 anyos, na residente rin ng nasabing barangay at nakababatang kapatid ni Claudine. Nakitaan siya ng maramihang saksak sa dibdib. Itinuturing ng pulisya na pangunahing suspect ang kalib-in partner ni Claudine na kinilalang Mar, 35 anyos, residente ng Zone 4A, San Antonio Street, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City. Tinitingnan din ng mga investigador ang crime of passion bilang posibleng motibo. Sa ngayon, hindi pa natutunton ang suspect at ayon umano sa kanyang mga magulang ay nakapagpadala ito ng mensaheng nagpapahiwatig ng pagsisisi. Patuloy ang agresibong investigasyon ng Naga City Police Station, nagdagdag na rin ng mga karagdagang puwersa, naglatag ng mga checkpoint, CCTV backtracking, interview ng mga saksi at pinalawig ang koordinasyon sa mga katabing police units, intelligence networks at iba pang ahensya upang matiyak na hindi makalabas ng lungsod ang suspect. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat, Diana Mendez. Sa iba pa nating balita, aktibo na kaisa ang Land Transportation Office Irosin District Office
sa isinagawang on-site discussion upang tugunan ang patuloy na hindi pagkakasundo sa pagitan ng CTEX at ng transfer group sa Sorsogon, partikular mula sa ikalawang distrito ng probinsya. Ayon sa LTO, tinalakay sa pagpupulong ang posibleng solusyon para sa pansamantalang terminal ng public utility vehicles at public utility buses upang masiguro ang maayos na operasyon at maiwasan ang abala sa mga commuter. Kabilang sa mga nakibahagi sa pag-uusap ang mga leader ng transport groups, si Provincial Administrator Eric Rabadilla at si SK3 Chief Ani Anquiles bilang pagpapakita ng pagtutulungan sa pagresolba ng mga isyu sa transportasyon. Patuloy naman ang LTO irusin sa kanilang commitment na suportahan ang mga inisyatiba para protektahan ang kapakanan ng mga riding public habang tinitiyak ang pagsunod sa mga umiirang na batas sa transportasyon sa buong probinsya. Ang hakbang na ito ay nakaayon sa bisyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at sa pulisiya ng Department of Transportation at LTO Bicol. Sa sunod pa nating balita, DSWD Bicol lumahok sa Nationwide 2025 Balik Sigla, Balik Saya. Balik Sigla, Bigay Saya Gift Giving Program. May ulat si Christine Villanueva. Radyo Pilipinas Report. Masiglang nakibahagi ang mga centers and residential care facilities ng Department of Social Welfare and Development Field Office 5 Bicol Region sa Nationwide 2025 Balik Sigla, Balik Saya Gift Giving Program ng Office of the President. Sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sabay-sabay na nakiisa ang mga resident ng Haven for Women and Girls, Reception and Study Center for Children, Regional Rehabilitation Center for Youth sa selebrasyon sa pamamagitan ng virtual conference mula sa kanilang mga pasilidad sa Ligao City at Pangpang, Sorsogon. Ayon sa DSWD Bicol, tampok sa programa ang iba't ibang intermission number na nagpapakita ng talento ng mga bata at residente sa pag-awit at pagsayaw habang nagkaroon din ng masayang palaro ang RRCY habang nanonood ng live stream mula sa Malacanang. Pinagsaluhan din ng lahat ang handog na salo-salo mula sa Office of the President. Sa kanyang mensahe, binigyan din ni Pangulo ang kahalagahan ng mga kabataan bilang pinakamalaking biyaya at inspirasyon ng pamahalaan at nagtapos ang selebrasyon sa pamamahagi ng regalo para sa lahat ng batang kalahok na naghatid ng dagdag na saya sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Para sa Bagong Pilipinas, Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat, Christine. At sa ating panghuling balita, nagbalik terminal na ang mga modern jeepney sa Sorsogon Integrated Terminal Exchange matapos ang isinagawang pagpupulong na pinangunahan ng pamahalang panlalawigan ng Sorsogon at ng lokal na pamahalaan ng Sorsogon City kasama ang Park Solution Incorporated na nagpapatakbo ng CTEX at ang mga public transport cooperative sa probinsya. Papatupad ani ang status quo alinsunod sa kahilingan ng lokal na pamahalaan. Sa Facebook post ni Sorsogon City Mayor Esther Amor, nagpaabot siya ng pasasalamat sa pamahalang panlalawigan sa mga opisyal ng LTFRB sa tulong upang maresolba ang mga isyu sa transport sector. Matatandaan na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng transport groups at ng pamunuan ng terminal dahil sa hindi pagkakasundo sa bagong terminal fee. At yan ang mga pinakahuling updates, pinakahuling balita na nakalap sa oras na ito. Para sa iba pang updates, tutok lang sa Radyo Pilipinas Albay at i-follow aming social media accounts sa Facebook, TikTok X, YouTube, Instagram. I-search lamang ang Radyo Pilipinas Albay. Buong puwersa magbabalita ka po si Paul Hapin. Magandang hapon po. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.
Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid nagpapaabot ng yakap. Maumang Pasko sa bilog na probinsya, alisa sa himnong istasyon, Radyo Pilipinas Albay. Abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusad ang kabos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapan. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng ngayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas Albay, sa iyong kaugmahan, patukto matutuudan. Radyo Pilipinas Albay, nagtatarabangan. Di lang balita, di lang awit, kundi pag-asa ang halik. Abot